Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Magandang gabi Pilipinas, magandang gabi ka mga kaaksyon. Muling inihandog sa inyo ng DWCM Action Radio Pangasinan ang mga kalipunan ng mga nagbabagang balita, impormasyon, mga kaganapan sa lalawigan ng Pangasinan, mga police report at din ang mga balita sa loob ng bansa na dapat malaman ng ating po mga kabayan ngayong gabi ng Miyerkules, Disyembre 29, 2021. Sa ulo ng ating mga nagbabagang balita sa gabing ito, Abig Pangasinan Caravan isinagawa sa bayan ng Labrador. Aabot naman sa 3,464 na mga CVOs nakatanggap ng mga amelioration sa 1st District ng Pangasinan. Random drug testing isinagawa sa mga empleyado sa bayan ng Lingayen. Kasalang Bayan 2021 idinao sa bayan ng Lingayen. Sa mga police report, mga most wanted persons sa iba't ibang mga bayan at lungsod sa lalawigan ng Pangasinan bumagsak sa kamay ng mga otoridad. Duterte administration binawi ang 4-year ban sa open pit mining. Grupo ng mga kabataan sa COMELEC i-disqualify ang bogus party list sa halalang 2022. Pagtaas ng COVID-19 cases, inaasahan na ng Department of Health. Pagtuturog ng booster shots, isasagawa kada quarter ayon sa Presidential Advisor. 2 million na AstraZeneca doses para sa pribadong sektor at dumating na. Habang pagtataas sa alert level sa Pilipinas, hindi malabo ayon sa Palasyo ng Malacanang. Implementasyon ng gradual lockdown inihirit sa LGUs. At syempre mga kaaksyon, sa mga reports na ipaparating ng mga Action Radio reporters, inyo po mapapakinggan sa ating pong palatuntunan firing line. Syempre inyo po makakasama ang inyo pong kaaksyon. Ako po si Action Commander Dante Serra. At ngayon sa detalye ng ating mga impormasyon na balita, isinagawa ang aming Pangasinan Caravan sa Barangay Gayusan at Barangay Bulo sa bayan ng Labrador na pinangunahan mismo ni Governor Amado Pogi Espino III kasama si Labrador Mayor Dominador Arenas at Barangay Bulo Chairman Mark Jefferson Uson. Kabilang sa mga clustered barangay ang nasilbihan na ito ay sinagawa sa Barangay Bolo ay kasama din ang Barangay Bongalon, Dulig, Magsaysay, Uyong at Tabuan. Ang abing laman ay hindi naman barang hindi sinagawa. Pero ito po mga kaibigan ay nagkaroon ng medical consultation 351, pediatric consultation 179, chest x-ray 50, laboratory 60, blood sugar 46, urinalysis 16, HGB/HCT 12, cholesterol 21, uric acid 36, samantalang ang SCG ay may 35 at skin diseases consultation 10. At nagkaroon din ng full production support program kung saan ang farm-ready vegetable seedlings na may rechargeable knapsack sprayers ay naibigay sa 5 association. Fruit-bearing tree seedlings na may rechargeable knapsack sprayer ay binigay din sa 4 asosasyon. Fruit-bearing tree seedlings ay binigay sa Bolo SK Federation.
At ganoon din sa ang tilapia fingerlings sa ibinigay sa 3 asosasyon, Gillnet sa 7 asosasyon, Pansinet 2 asosasyon, Water Pumps na may mga fruit bearing tree seedlings ay ibinigay din sa 10 asosasyon. Merong 1,075 fruit bearing tree seedlings, 100 papaya seedlings, 6,000 tilapia fingerlings, 50 trays na farm ready vegetable seedlings, 10 water pumps, 11 knapsack sprayers, 70 units ng Gillnets, 2 units ng Sinits. Samantalang sa nagkalinisan caravan ay nakolekta naman ang 548 kilos ng plastic waste na kung saan ay ito po ipinalit sa 10,922 pesos worth ng grocery items. Samantalang meron namang lumahok na 20 vendors at nakabili ang provincial government ng 47,077 na halaga ng mga goods na ito ipapamigay sa mga 14 government-run hospital sa lalawigan ng Pangasinan. At ganoon din, 15 membro ng vulnerable sector mula sa Barangay Bulo ang nabigyan ng karagdagang pangkabuhayan o cash for work. Samantalang sa tulong sa pagsani at trabaho ay 59 na individual ang na-interview at na-distribute mga flyers at isang unit naman ng grass cutter ang binigay sa Barangay Bolo. Mensahe ng pasasalamat ngayong Kapaskuhan ang pinabot ng provincial government ng Pangasinan sa ilalim ng pamumuno ni Governor Amado Pogi Espino III sa mga magigiting na civilian volunteer organization sa unang distrito ng Pangasinan. Aabot sa 3,464 na CVOs o mga barangay tanod mula sa bayan ng Anda, Bolinao, Bani, Alaminos, Sual, Mabini, Agno, Burgos, Dasulat, Infanta ng unang distrito ang tumanggap ng tiga 1,000 pesos mula sa mga provincial government. Ito po bilang isang handog sa Kapaskuhan. Sinabi ni Governor Pogi ang amelioration distribution na ginanap sa 3 magkakahiwalay na lugar sa Provincial Agriculture Office sa Bolinao, sa lungsod ng Alaminos National High School at Dasol Covered Court ay pagkilala sa pagod, sakripisyo at dedikasyon ng mga barangay tanod upang mapanatili ang kaayusan at katahimikan sa probinsya. Idinagdag pa ng Ama ng Lalawigan at taon-taon na rin natatanggap ng insentibo ang mga CVOs katulad ng mga barangay health workers, barangay service point officer, barangay nutrition scholars at daycare workers sa pamagitan ng Provincial Resolution No. 852-2021. Para sa taong ito, aabot sa 61 million pesos na pondo ang inilaan ng provincial government para sa lahat ng mga barangay volunteer workers na naging kaagapay ng administrasyon lalo na sa panahon ng pandemya. Kasama ni Governor Pogi na nanguna sa 3 magkahiwalay na lugar, sina dating Executive Secretary at dating Governor Oscar Rubus, 2nd District Board Member Nestor Reyes, 1st District Board Member Margie Orange Emilio Versosa, Mabini Mayor Ariel de Guzman, Mabini Vice Mayor Darius Bonalos, former Alaminos City Vice Mayor Earl James Aquino, Bani Vice Mayor Benjamin Navarro II, Bani Councilor JP Navarro at ilang pang lokal na lider ng unang distrito. Dala rin ng provincial government sa lahat ng venue ang libreng COVID-19 at flu vaccine para sa lahat ng mga CVO. Dalawang minuto makalipas ang alas 6 ng gabi. Samantala sa ilang pang mga impormasyon, balita. Kilig at saya ang namutawi sa isinagawang mass civil wedding o Kasalang Bayan 2021 sa Lingayen Civic Center ngayong araw, December 29, na may temang mga pusong pinag-isa sa panahon ng pandemya. 100 pares ng magsing-ilog ang pinag-isang dibdib ni Mayor Leopoldo Batawil na siyang tumayong solemnizing officer na sinaksihan naman ng mga magulang, ninong, ninang at ilang mga malalapit na kamag-anak at mga kaibigan ng mga kinasal. Sa kanyang magsing mensahe, sinabi ni Mayor Batawil na ang pag-asawa ay hindi biro, bagkus ito ay isang pangako na alagaan at mamahalin ang mga kabiyak habang buhay. Kung makaranas man ng pagsubok, dapat anyang pairalin ang pag-uunawaan at maayos na koneksyon ng bawat isa. Anumang pagsubok na inyong kakaharapin bilang mag-asawa,
huwag ninyong gawing dahilan upang masira ang relasyon na inyong binuo at minahal payo ni Mayor Batawil. Samantala, bukod sa libreng kasal, tumanggap din ng saring regalo mula sa alkalde ang mga ikinasal na magnobyo at nobya. Kabilang din dito ng mga libreng singsing, aras sa bouquet, cake, wine, mga frame picture, couple frame picture, coffee mugs, lunch, photo booth at iba pa. Sa isang daang bilang na may kinasal, sina Elpidio Quintos at Loretta Roque na nasa edad 71 at 54 ang tinuturing na oldest couple, habang 18 naman ang pinakabata. Naging matagumpay ang nasabing aktibidad dahil na rin sa maayos na pag-organisa ng Municipal Local Civil Registrar sa pamuno ni Mr. Joan Jude Lopez. Lubos din ang pasalamat ng alkalde sa lahat ng mga tumulong at nakibihagi sa Kasalang Bayan 2021, kabilang na ang mga miyembro ng Sangguniang Bayan, department heads at ilang mga empleyado ng munisipalidad. Ito na ang ikalawang Kasalang Mga Bayan na idinaos ng LG Lingayen mula ng manungkulan si Mayor Leopoldo Batawil. Sa bayan pa rin ng Lingayen bilang tugon sa programang nakapaloob sa Municipal Anti-Drug Abuse Council o MADAC, isang surprise random drug test ang isinagawa sa mga empleyado ng munisipalidad kahapon. Ito ay upang masiguro na lahat ng mga kawani o mga nanunungkulan sa pamahalaan ay hindi gumagamit ng pinagbabawal na gamot. Aktibo at voluntaryo namang nakabihari dito ang mga empleyado ng munisipalidad sa pamumuno ni Mayor Leopoldo Batawil. Isinagawa ang naturang aktibidad sa pamagitan ng pagkuha at pagsuri sa urine o ihi ng isang individual. Ayon sa mga kinaukulan, ito ang pinakamabisang paraan upang matiyak na wala sa mga kawani ng munisipalidad ang gumagamit ng iligal na droga. Ayon naman kay Mayor Batawil, isang magandang hagbangin ang pagsagawa ng drug test sa mga municipal employees dahil dito umano masisiguro ng publiko na ang mga kawani ng LG Lingayen ay malaya sa pinagbabawal na gamot at fit sa pagbigay ng serbisyo sa publiko. Ang sinumang empleyado na magpopositibo sa initial at confirmatory drug test ay papawatawan ng karampatang parusa. Ang mga job order, contract of service at casual ay terminated ang employment, habang ang permanent naman ay pinagre-resign o automatic matatanggal sa serbisyo alinsunod na rin sa Republic Act No. 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. 26 na minuto makalipas ang alas 6 ng gabi, nagbawalan naman ang Dagupan City Police Station sa mga tendera ng paputok sa lungsod na posibleng mabawi ang permit ng mga ito kung mahuhuling magbebenta ng mga pinagbabawal na paputok. Ayon kay Dagupan City Deputy Chief of Police Mayor Benjamin Rakinan, bukod sa pagbawi ng permit, maaaring umanong maban ang mga ito sa pagkuha ng permit sa mga susunod na taon kung hindi na sila muling at hindi na sila mapahintulutang muling makapagbenta ng kahit anong uri ng paputok o pampailaw. Sinabi niya na regular ang ginagawa nilang inspeksyon sa firecracker zone sa Burgos Street upang matiyag na nasusunod ng mga tendera mga tinagtang panuntunan sa pagbebenta ng mga paputok. Ayon sa kanya, lahat ng stalls ay mayroong nakandang timba ng buhangin at dagang tubig, din ng fire extinguisher upang agad maagapan kung sakali magkakaroon ng hindi inaasahang pangyayari. Kabilang sa mga pinagbabawal na paputok ang Piccolo, Porlolo, Atomic Triangle, Large Judas Belt, Large Bawang, Pillbox, Bosa, Goodbye Philippines, Bin Laden, Mother Rocket, Lolo Thunder, Coke in Can, Atomic Bomb, 5-Star, Plapla, Giant Whistle Bomb, Kabasi at Watusi. Samantala, nagpaalala si Rakidan sa publiko na kung maari ay huwag nang gumamit ng paputok sa pagsalubong sa bagong taon at sa halip ay gumamit na lamang ng mga alternatibong pampaingay upang mas matiyak ang ligtas na pagpasok ng 2022. Pinayuhan din ito ang lahat na huwag maglalasing, lalo na ang mga bibiyahe upang maiwasan ang disgrasya sa daan na madalas ding na may talang insidente bukod sa mga firecracker injuries. Isang barge ang umano'y sumadsad sa Coral Sanctuary, a 1.5 nautical miles ang layo mula sa Silaki Island sa bayan ng Bolinao. Base na rin ito sa ulat ng Philippine Coast Guard. Responde ng PCJ ang maritime accident na kinasangkutan ng barge sa matatag na PU 86 Fuching alas 6:30 ng umaga nung araw ng Lunes.
Inilunsad naman ng provincial local government unit ng Binmalay ang hashtag Bigasko Plastic Mo Project na naglalayong makatulong sa kapwa at kalikasan. Napapanahong inilunsad ito upang magbigay tulong hindi lamang umano sa mga nagugutom kundi na rin upang mabawasan ang mga kalat sa kabaligiran. Ayon sa LGU na sa pamagitan nito, matututo ng wastong mapaghiwalay ng mga basurang publiko. Maiiwasan na rin ang kalat gaya ng candy at food wrappers, shampoo, Fabcon, and detergents, sachet at sandobag. Nakasad sa programa ng kinakailangan lamang ipalit ang mga nasabing basura sa munisipyo upang makatanggap ng bigas. Ipunin ang mga kalat na ito sa isang sako ng tuyo at malinis at isang kilong plastic ay papalitan ng 2 kilong bigas. Babalik po tayo mga kaaksyon sa ilang pang mga impormasyon na balita sa ating pong palatuntunang firing line. Makalipas po ang ilang mga paalala. Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko
ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Bilang mga kaaksyon, tuloy-tuloy po tayo sa ating palatuntunan firing line. Sa ilang pa mga impormasyon na balita, isang photojournalist ng Philippine Daily Inquirer, Sandy Paz, na taga-Dagupan ang nanalo sa Explore PD4 photo contest ni Congressman Toff De Venecia. Wagi ang entry ni Ray Zambrano, na retiradong empleyado ng Region 1 Medical Center na nagpapakita ng mga ibinibilad sa araw na pingka na sikat na produkto ng 4 distrito ng Pangasinan. Tinalo ni Zambrano ang mahigit dalawang entries na sinumiti ng mga sumali na pawang magandang kuha larawan sa mga lugar na sakop ng 4 distrito kaya ng Dagupan City, Mangaldan, San Jacinto, Manawag at San Fabian. Katuwang ni Congressman De Venecia sa pagpili ng mga nanalo ang ilang respetadong miyembro at haligi ng creative industry sa bansa. Dahil sa panahon ng Pasko, binabuti ni Congressman Toff De Venecia na hindi lamang grand prize winner ang may premyo, kundi meron pang 4 na magagaling na entries ang napili para maging 2nd, 3rd, 4th at 5th places na may premyo ayon sa pagkakasunod-sunod na 10,000, 5,000 pesos, 3,000 at 1,000 pesos ang 4th place at 5th place. Maliban kay Zambrano, nagwag din sa Explore PD4 contest sina Oliver Barciliano, Bernie Vicente, Nico Ortigosa at Jason Soy. Ayon pa kay De Venecia, medyo nahirapan sila sa pagpili ng mananalo dahil marami ang entries, habagan na napapakita na nag-umapaw na creativity ng mga tao na unti-unti na nilang nilalabas sa social media. Lahat ng mga isinumiting larawan ay gagamitin ng opisina ni Congressman De Venecia sa pagsulong ng kanyang distrito at pasiglahin ang ekonomiya at sa pamamagitan ng makukulay na turismo. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified, World-Class Quality. Ito po mga kaksyon, ilang araw na lamang, 29 po ngayon, 30, 31, dalawang araw at ng oras na, mag-alas 7 na, dalawang araw at 5 oras na lamang po ay magpapalit na ang bagong taon. At syempre, pag sinabi nating bagong taon, may kasabihin po tayo na we should greet the New Year with a bang. Sa inyo mga kakasumpo natin, ibig sabihin may mga ingay, may putukan, at upang maging lively at para maging maaliwalas di umano itong pagsalubong sa bagong taon. Pero ang system mga kakasumpo natin, sa dami po ng mga nadidisgrasya mga kaksyon, talagang ito po ay pinagbawal na po itong paggamit ng mga malalakas na paputok bilang pagsalubong sa bagong taon. At yun nga po, meron po tayong mga alituntunin na sinusunod at upang maiwasan po natin dito lamang sa lungsod ng Dagupan, ilang araw po ang bagong pagsalubong ng bagong taon, nagsisimula ng dumagsa ang ilang pang mga kabayan upang mamili ng pampailaw at paputog sa itinalagang firecracker zone sa lungsod ng Dagupan. Magkagayon pa man, medyo matubal pa rin ang kanilang bintahan ngayon dahil umano sa mataas na presyo ng firecracker at mga pyrotechnic devices. At yun nga po, kada stick po ng rocket ngayon na dating nasa 8 piso ay ang presyo ng pag-angkat ay nasa 9 piso na lang po at 50 sentavo ang puhunan, mas mataas mula sa 10 pisong bintahan nito. Samantalang naglaro naman sa 100 pesos, 50 pesos hanggang 1,100 pesos ang presyo ng Judas Belt. Ang presyo naman luces mula 15 pesos pataas, depende sa klase. At yun nga po, yun pa lamang simple pero may pinagbabawal. Ito pong ilang pong klase ng mapuputok tulad po ng Piccolo, Super Lolo, Atomic Triangle, Large Judas Belt, Large Bawang, mga Pillbox, mga Bossa, Goodbye Philippines, Bin Laden, Mad Rocket, Lolo Thunder, Coke in Can, Atomic Bomb, 5 Star, Plapla, Giant Whistle Bomb, Kabasi at Watusi. Mga kaksyon po natin. Pero yung nga po, patuloy pa rin po ang paalala ng ating pong mga opisyal dito po sa
sa bansa, dito po sa buong lalawigan po ng Pangasinan. At na sana po ay iwasan na po itong paggamit ng malalakas sa mga kaksyon po natin. Di ba? Iwasan po natin yan dahil ito maaari po maging mitya ng pagkakaputol ng kamay o kaya maging mitya ng pagkawala ng inyong pong mga buhay. Yun po, yung pong mga, sabihin natin mga, eto, meron po tayong kilala, mga kaksyon po natin, na dahil sa kakulitan siguro, kakulitan, at dahil nga po sa walang kamungmuang nung bata pa, eto po mga kaksyon, ay pagkatapos po ng bagong taon, siyempre 31, yun, namulot mga kaksyon po natin, namulot ng mga ng mga hindi pumutok na mga paputok, mga kaksyon po natin. So, anong nangyari? Inipon po yan, hindi niya akala, yung isang malakas na klase ng paputok mga kaksyon, hindi po niya akalain na meron pa pala na ningas sa mga kaksyon po natin. Anong nangyari? Pumutok habang tangan-tangan po niya. Yung pong paputok na yon. Kaya so ang advice po para po sa ating mga kababayan, sana po tignan po natin, alagaan po natin ito pong ating pong mga anak. Huwag po nating hahayaan na paikot-ikot, makalipas po ang pagsalubong sa bagong taon dahil hindi po natin alam talaga na baka ito po ang maging mitya ng kanilang buhay o mitya ng pagkakaputol o pagkakasugat ng ilang bahagi ng kanila po mga katawan. May mga iba tumatalsik sa mata, nabubulag, mga kaksyon po natin. So dapat yun po ang dapat po nating tingnan. Yung mga magulang, tingnan po na ninyo, inyo pong mga anak, baka mamaya naghahalangkat na nga riyan sa tabi-tabi at mahawakan yung mga hindi pumutok pero may ningas pala, nang mahawakan, siyempre nagkiskis siguro at mahabutan at mapuputol ang kanilang mga kamay. Samantala mga aksyon, di ba mga local government unit ang nagpalabas na rin ng executive order hinggil po sa regulasyon at paggamit ng mga firecrackers dyan po sa may bayan po ng Sual. Naglabas po ng isang executive order si Mayor Liseldo Dong Calugay sa pamagitan ng Executive Order number 55 Series of 2021, an order providing for the regulation and control of the use of firecrackers and other pyrotechnic devices and designation of firecracker zone in the municipality of Sual. Whereas it is a family tradition to use firecrackers and other pyrotechnic devices to celebrate events of personal, religious, cultural, and national importance, whereas Republic Act number 7183 contains an illustrative list of what comprises firecrackers and other pyrotechnics devices and provides for the regulation and control of their manufacture, sale, distribution, and use consistent with and in furtherance of public safety, order, and national security, as well as the enhancement of the cultural tradition. Whereas local chief executives are likewise authorized to promulgate the necessary rules and regulation on firecrackers and other pyrotechnic devices within their territorial jurisdiction in conformity with the national standards, rules, and regulation. Whereas as there continues to be substantial number of firecracker related injuries, even casualties, are recorded every year, some involving mere bystanders, the promulgation of stricter rules and regulation is warranted. So kinakailangan po yan mga ka-action po natin.
Whereas Republic Act number 9514, otherwise known as the Fire Code of the Philippines, requires the local government to designate a display center for firecrackers and firework exhibition zone. Now, therefore, I, Liseldo Dungkalugay, Municipal Mayor of Sual, Pangasinan, by virtue of powers vested in me by law, do hereby order Section 1, community fireworks display to minimize the risk of injuries and casualties. The use of firecrackers shall henceforth be confined to community fireworks display upang maiwasan po ito pong mga casualties at mga pagkakasukat. Yung display ng fireworks qualifies as community fireworks display if it complies with all the following condition. Maganda po yun sana kung sa bawat lugar ay meron pong designated. Pero kung minsan kasi hindi naman nasusunod. Dito nga sa Luzon na Dagupan, hindi nasusunod. And then, pangalawa, it is conducted on the occasion or as part of a celebration competition or similar event held in venue other than a place of residence. It is conducted under the supervision of a trained person duly licensed by the PNP and or it is allowed by the municipality through a permit specifying the date and the time of a fireworks display and the specific area in which the display will be conducted in conformity with the rules and regulation. Noong nakaraang mga taon, mga kaaksyon, dyan po sa may Mangaldan, nagsasagawa po ng mga fireworks, ito yung bongbong, yung bongbong bona, na kung saan ay ini-encourage lahat ng mga barangay na ito yung traditional na bongbong, mga kaaksyon, yung kanyong kawayan, ika nga po natin, na kung saan palakasan at pagandahan at naging patimpalak. Diyan po, for the past 6 years noon, sa panahon ni dating Mayor Bonafe de Vera Paraino, nagkakaroon po ng common fireworks area, mga kaaksyon po natin. Nagpapaligsahan mula sa mga iba't ibang mga barangay, patimpalak po yan, yung tinatawag na bongbong bona, na ito ay sumisimbolo sa pagsalubong sa mga bagong taon at ini-encourage na mas gumawa ng malakas na pampaingay na hindi kinakailangan yung pampasabog. Kaya yun po, gas lamang at saka yung kawayan, okay na. So yun po, dapat mangyari rin sa iba. Sa Section 2, other pyrotechnic devices other order or other that firecrackers may be used outside community fireworks display subject to existing laws, rules, and regulation. Section 3, firecrackers and pyrotechnic devices which are allowed, prohibited, and regulated for sale. Yung regulated for use and sale, ito baby rocket, bawang, El Diablo, Jodas belt, mga paper cups, pulling of strings, sky rocket o quitties, small triangulo, o ilan pa mga firecrackers na hindi oversized, na hindi overweight, at hindi po imported. Ang mga pyrotechnics devices na ito po mga aksyon ay pinahintulutan, benta at gamitin. Pyrotechnic ito, yung pampailaw ito. Butterfly, fountain, jumbo, regular and special, luces, mabuhay, Roman candle, sparklers, trompilyo, mga whistle device, lahat ng pyrotechnic devices o pailaw. At ang ipinagbabawal naman, gaya po nang nasabi natin, itong watusi, piccolo, pop-pop, pop-pop, 5-star, plapla, lolo thunder, giant bawang, giant whistle bomb, atomic bomb, super lolo, atomic triangle, goodbye bading, large, may goodbye bading pala, no? Large size Judas belt, goodbye Philippines, goodbye Dilima. Goodbye Dilima, parang si Laila Dilima. Si Bin Laden,
Hello Colombia, wow. Mga Mother Rockets, Goodbye Napoles. Ano ba naman yan? Pati si Napoles. O Coke in Can. Siguro, punong-puno ng pulbura yung isang Coke in Can na ganun kalaki. Talagang napakalakas noon. Super Yolanda. Talagang super dahil ang daming naapektuhan po yun nung panahon ni Pinoy. And then, Pillbox. Pillbox, yung nilalagyan ng gasolina. Mother Rockets, Boga. Yung Boga kasi mga kaksyon, parang PBC yan. At nilalagyan, kung yun ang kakamali, ang nilalagay doon, solvent yata parts, solvent. Ang inilalagay para pumutok, mga kaksyon po natin. Pero delikado. Itong Quiton, Kabase, lahat ng mga overweight at oversized firecrackers at pyrotechnic devices, lahat ng imported finished products, o walang label na locally made na products, at ilang klase ng firecrackers with other brand names equivalent to those that are prohibited. And then yung sa Section 4, Administration and Enforcement, ang PNP kasama ang Bureau of Fire Protection at ilang pa mga concerned officers shall be primarily responsible for the enforcement of Republic Act 7183 and this executive order, which shall include the conduct of inspections and the confiscation of and destruction of prohibited firecrackers and pyrotechnic devices in accordance with law. And designation of firecracker zone, ito pa yung sinasabi natin, for the display, selling of prescribed firecrackers and other pyrotechnic devices shall be in front of the municipal sports complex. Diyan po sa may sa kaso po ng SWAL, diyan po sa may municipal sports complex. Pero dito po sa lungsod ng Dagupan, dito po sa may plaza, sa tapat ng West Central Elementary School. Diyan po sa may Mangaldan, kung di ako nagkakamali, doon mismo sa harapan ng public plaza. Doon po sila, nandun na nakakuha lahat po yan, nakahilera po yan. Pero, dapat may bahong po silang mga buhangin, may bahong po silang tubig, timba ng tubig o balde ng tubig, at ganun din dapat meron po silang fire extinguisher. Meron po silang fire extinguisher upang sa ganoon, in case na magkaroon po ng disgrasya, may pumutok, agad po nila maapula at hindi na kakalat pa. Kasi may na-experience po na tayo mga kaksyo po natin. Noong mga nakarang taon, may bumili po ng kwitis. May bumili ng kwitis. May hawak-hawak na sigarilyo. Sumabit po sa jeep, yung may dalang kwitis. Biglang pumutok ng pulasan, napunta doon sa mga nagtitinda. Kaya biglang pumutok. And then, dati-rati rin, dyan po sa may public market po ng Mangaldan, doon po sa loob mismo binebenta yung mga paputok, mainit, natalsikan ng sigarilyo, nagsiputukan lahat. Kaya yun po ang iniiwasan. Kaya nagkaroon po ng regulation, and at the same time, mga kausin po natin, meron pong kautusan na sana o reminder sa publiko na sana ay huwag na po natin na salubingin ang bagong taon sa pamamagitan po ng malalakas na paputok. Bagkos pwede natin mag-ingay na lamang turotot o yung sirang timba o batya, mga kaksyon po natin. Yun na lamang ang gawin natin pampaingay, o kaya may mga sasakyan po kayo, yun na lang, busina na lamang po nila ang inyo pong paingayin upang mawala ito pong malas ng nakarang taon at salubungin ang bagong taon ng bagong pag-asa. Pero huwag po nating sasalubungin ang bagong taon ng bagong itsura, putulang kamay, putulang paa, bulagang mata. Yun po mga kasyon. Sana natuto na po tayo sa mga eksperyensya ng ilan po natin mga kababayan na ito po ay naapektuhan dahil po sa katigasan ng ulo, sa hindi pagtalima po sa mga pinapaalala ng ating mga gobyerno ng mga ng nasa Department of Especially
na kung saan po hindi naman nagkukulang sa paalala sa publiko na huwag nga pong gumamit ng mga taas na klase. Nung araw, ito mga kangsyon coverage nung araw, talagang ito po, tuwing sasapit po ang bagong taon, may mga nakatoka sa pulis, may mga nakatoka sa firecracker zone, may mga nakatoka sa ospital. Alam niyo ba kung anong pinakabisi at kung sino ba itong pinakahuli na matatapos at makakauwi ng base, yun po nakatoka sa ospital. Dahil alam niyo po, hindi naman po sabay-sabay, pero hanggat may kadiliman pa at may putukan pa, ay meron pong itatakbo sa ospital. At siyempre, ang inaalam, yung bilang ng mga nabiktima ng paputok. Babalik po tayo mga kaaksyon sa ilang pa mga impormasyon balita, makalipas po ang ilang mga paalala. Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko
ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon. Bien mga kaaksyon, tuloy-tuloy po tayo sa ating palatuntunan firing line. Siyempre kasama niyo pa rin po ang inyo pong kaaksyon. Ako po si Action Commander Dante Sena. Sa mga police report at katawang nahuli ng PDEA sa ginawang bypass operation sa lungsod ng Dagupan. Unang na-arrest ang suspect na si Michael Magno alias Migmig, residente ng Barangay Cabon, Calasiao, at Jericho Suyat alias Kokoy, residente ng Bacayao, Dagupan. Sa isinagawang operasyon sa Barangay Pantala ay nakumpiska sa mga ito ang 2 medium-sized na paket ng suspected shabu na tinatayang nasa 5 gramo ang bigat. Na-recover ang budol money na nasa 34,000 piso. Sunod na nahuli ang suspect na si Rogelio Cabrera alias Jack ng poblasyon East Calasiao. Nahuli ito sa operasyon sa sinagawa malapit sa paaralan sa Barangay Tambak. Nakuha sa kanya ang 2 pakete ng suspected shabu at may timbang na 2 gramo at halagang nasa 13,600 pesos. Timbog naman ang 3 kamahihan sa sinagawang bypass operation ng mga pulis sa bayan ng Santa Barbara. Sa Barangay Vintilili, sinagawa ang operasyon laban sa suspect na sina Michelle Misamis, waitress Mary Joy de Guzman at Mary Rose de Guzman, pawang residente ng Barangay Kalanglaan sa lungsod ng Dagupan, nakabilang sa street level individuals sa list ng Santa Barbara. Hinuli ang mga ito makarang iabot ni Mary Joy sa pakete ng suspected shabu sa Drug Enforcement Team Operative. Inalog din ni Mary Rose ang isa pang pakete ng suspected shabu sa DET. Nakakuha naman sa kustodiya ni Misamis ang nasabing pakete ng shabu. Tinatayang na nasa 9,600 piso ang halaga ng nakumpiskang shabu. Inihahanda ng kaso laban sa mga ito.
Sumuko naman sa mga pulis ang high-value target na si Gilbert Laza Ipaningbatan, residente ng San Gabriel II sa bayan ng Bayambang. Voluntaryo itong inilapit ng sarili sa pulisya kasama ang ilang barangay kagaw sa kanilang lugar. Si Laza ay kabilang sa Regional Priority Target Drug Personality sa ilan Koplan, Tommy at Pedaya Target List sa nasabing bayan. Isang bangkay na babae natagpuan sa gitna ng bukid sa barangay Sungkoy sa bayan ng Calasiao. Mag-alas 7 ng gabi habang hinahanap ng magasakang si Wilfredo Porbibe ng barangay Nilintap, San Carlos City ang kanyang alagang pato sa maisan nang makita ang nakahandusay na biktimang kinilalang si Milagros Mararak Iuntalan, 72 anyos, residente ng Proksento ng nasabing barangay. Wala naman nakita ng anumang sugat sa katawan ng biktima. Ay sa mga kaanan nito, noong December 20 pa, nawawala ang lola. Mayroong manong Alzheimer disease, hypertension at diabetes ang biktima. 10 minuto makakalipas ang alas 7 po ng gabi, samantala sa ilang pang mga impormasyon na balita, tuloy-tuloy po ang pagtugis ng mga otoridad sa mga most wanted person dito sa ating lalawigan ng Pangasinan. Diyan po ang mga pinagsan ng pwersa ng Anda Police Station, PIU Pangasinan PPO, Anda Maritime Law at First PM FC Alabino siya nagsagawa ng Oplan Manhunt Charlie sa may poblasyon Anda na nagresulta sa pagkaka-aresto ng San George Cardanio y Carolino alias Jojo, 38 anyos, may asawa, mangingisda, residente ng barangay Tondol, Anda, na ito ay may kasong 2 counts of rape and act of lasciviousness na sa ilalim ng criminal case number 91498-A, 9150-A at 9051 at pirmado ng presiding judge ng RTC First Judicial Region Branch 50. Walang inirekomendang piyansa sa kanyang pansamantalang paglaya. Ang naturang akusado ay nakalistang top 9 most wanted person sa lalawigan ng Pangasinan. Samantala sa may barangay Pias Villasis, nagsagawa rin ng manhunt operation ang Villasis Police na nagresulta sa pagkaka-aresto ni Ripoldo Isit Laureta alias Poldo, 48 anyos, and then ito po ay vegetable retailer, residente ng barangay Karusukan Sur, Asingan, sa pamagitan ng warrant of arrest. Ito po mga kaaksyon ay top 2 most wanted persons sa municipal level. Mga kaaksyon po natin. Samantala sa barangay Calbo, sabay naman ng mga tanam, ang mga elemento ng mga tanam pulis ay naka-aresto kay Michael Angelo Miranda Ipormento, 30 anyos, driver, residente ng barangay Rizal 2, Babatgon, Leyte. O di kay Concepcion, Baliwag, Bulacan, sa pamagitan ng warrant of arrest na inisyo ng acting presiding judge ng First Judicial Region Municipal Trial Court sa mga daram dahil sa kasong reckless imprudence resulting to damage to property at may piyansang 10,000 pesos. 15 minuto makalipas ang alas 7 po ng gabi, samantala arestado rin sa may barangay Karusukan Sur sa bayan ng Asingan ng mga pinagsan ng puwersa ng 2nd PMFC at Tayug at mga personnel ng Asingan Police Station ng San Ofelia de Guzman, Imurla, 50 anyos, residente ng barangay Karusukan Sur, Asingan, dahil sa paglabag sa Presidential Decree 449 in relation to Presidential Decree 1602 o kay illegal gambling na iti-inisyo ni acting presiding judge ng Municipal Circuit Trial Court, First Judicial Region ng Asingan, San Manuel. Ito may piyansang 5,000 pesos sa kanyang pagsamantalang paglaya. Sa Karusukan din,
Arestado rin dahil sa illegal na sugal si Jennifer Fernandez Sibundan, 43 anyos, residente ng Caloocan Sur. Ito po mga kaaksyon, dahil sa illegal na sugal, mga kaaksyon po natin, may piyansang 5,000 pesos. Sa Sitio Pauling, Barangay Miniin East, sa bayan ng Santa Barbara, ang mga personnel ng Ordinata City Police kasama ang Regional Intelligence Division ng Police Regional Office 1 at ilang pang mga police companies ay naka-aresto kay Gerald John Casiano, ikatunggal 30 anyos, vendor, residente ng naturang lugar sa pamagitan ng warrant of arrest na inisyo ni Presiding Judge sa MTC, First Judicial Region Branch 49, dahil sa violation ng Article 6 sa Section 10, Paragraph A ng Republic Act 7610 na nakadakit sa criminal case number U-26174 at may piyansang 80,000 pesos bawat isa sa kanyang pansamantalang paglaya. Samantala sa Antonio Villar Memorial High School sa Poblacion West, San Tomas, sa mga personnel ng San Tomas Police Station ay naka-aresto kay Ramses Villasista Sotelio alias Ramses Paasa Villasista, 28 anyos, construction worker, residente ng Barangay San Antonio, Santo Tomas, Pangasinan, sa pamagitan ng warrant of arrest na nasa ilalim ng criminal case number 01-19-20 dahil sa violation ng Republic Act 7183 o anak regulating the sale, manufacture, distribution, and use of firecrackers and other pyrotechnic devices na inisyo ni Honorable Judge Edmund Baluyot Lorenzo, Presiding Judge sa Municipal Trial Court Santa Maria, Bulacan, at may piyansang 6,000 pesos. Ang usado ay nasa custody ng Santo Tomas Police Station. Sa lungsod ng Dagupan sa may Calarina Road, Maluwod District, Dagupan City, na-aresto ng Dagupan City Police ang isang ay Eduardo de la Cruz Esguerra alias Edward, 43 anyos, residente ng Calarina Road, Maluwod District, Dagupan City, sa pamagitan ng bench warrant of arrest na inisyo ni Honorable Judge Maria Karina Aquino, acting presiding judge ng Municipal Trial Court in Cities sa First Judicial Region, dahil sa kasong serious physical injuries na nakadakit sa criminal case number 56915 at may piyansang 3,000 pesos sa kanyang pansamantalang paglaya. Samantala sa bayan naman ng Dasul, arestado naman ang isang Ruel Migo Iseresa, 35 anyos, residente ng Barangay Igia del Sul, magkaroon magpalabas ng warrant of arrest si Honorable Loreto Alog, Presiding Judge ng RTC Branch 70 sa Burgos, na nakadakit sa criminal case number B-1702 dahil sa kasong grave threat o violation ng Republic Act o Revised Penal Code Article 282 at may piyansang 72,000 pesos. Ang naturang akusado ay nasa custody ng Dasul Police Station. Sa bayan naman ng Linggin, sa poblasyon, arestado ang San Fred Ocampo, Ocampo, 69 anyos, residente ng Barangay Stanza, Linggin, sa pamagitan ng warrant of arrest na inisyo ng Presiding Judge ng RTC Branch 81 Quezon City na nakadakit sa criminal case number RQZN-21-0581-CR dahil sa violation ng Social Security Act of 2018. Mga kaaksyon, piyansang 72,000 pesos sa kanyang pansamantalang paglaya. Sa Sitio Kasilagan, Barangay San Juan, San Manuel, arestado si Raymundo Ramos Isoriano alias Ume, 64 anyos, magsaka, residente ng Sitio Kasilagan, San Manuel, sa pamagitan ng warrant of arrest dahil sa kasong acts of lasciviousness at may piyansang 36,000 pesos sa kanyang pansamantalang paglaya. Sa Poblacion East, sa Singan, arestado si Marie Antoinette Balbiran y Garcia,
39 anyos, residente ng Barangay Flores, San Manuel, sa pamagitan ng bench warrant of arrest na inisyo ng acting presiding judge ng 7th MCTC Asingan, San Manuel na nakadakit sa criminal case number SM-10447 dahil sa kasong estafa, mga kaaksyon, at may piyansang 10,000 pesos. Ito ngayon ay nasa custody ng Asingan Police. Sa Poblacion West at Santa Maria, Pangasinan, arestado si Melba Gumangan, Ituralba, 49 anyos, residente ng Karusukan Sur, Asingan, sa pamagitan ng warrant of arrest na inisyo ng MCTC 1st Judicial Region, Asingan, San Manuel, dahil sa violation ng Presidential Decree 1602, illegal gambling na naman, at may piyansang 5,000 pesos. Arestado rin si Mark Erwin Cortez Icañedo, 31 anyos, may asawa, tricycle driver, residente ng Barangay Arnedo, Bolinao, dahil sa paglabag sa 1602 o Mahjong. May piyansang 36,000 pesos. Yun po, mga kaaksyon po natin, dahil walang tigil po ang kanila mga pagsusugal. Kaya't mga ito ay pinaghuhuli. At another accomplishment in a day, mga kaaksyon, napakaraming accomplishment ang Pangasinan Police, napakaraming accomplishment. Ito pong ating mga otoridad na kung saan po, ito po, mga kaaksyon po natin, ay patuloy na tinutugis ito pong mga most wanted person. 23 minuto makalipas ang alas 7 po ng gabi. Samantala, matapos ang ilang araw na makikipaglaban kay kamatayan, tuloy ng pumananaw ang isang alkalde na marubang nasugatan sa sniper attack na nabahiran ng dugong pagdiriwang ng Christmas party sa Tangub City, Misamis Occidental. Sa kanyang Facebook post, sinabi ni Lopez Haina Councilor Andrea Pinky Gutierrez na binawian na ng buhay noong December 27 ang kanyang ama na si Lopez Haina Mayor Michael Gutierrez. Sa unang report ng Tangub City Police, si Mayor Gutierrez ay tinamaan ng bala sa kaliwang bahagi ng kanyang ulo sa pamamaril kung saan ang hinihinang target ay kasama nitong si 2nd District Misamis Occidental Representative Henry Uwaminal sa isang Christmas party noong December 22 dakong alas 8:45 ng gabi. Si Mayor Gutierrez, ang alkalde, ay hindi na nagkamalay buhat ng maoperahan noong Huwebes noong nakarang linggo kung saan ilipat ito sa intensive care unit noong December 25, pero matapos ang pananatili sa paggamutan ay binawian ng buhay, lumala ang kanyang kondisyon. Ang alkalde ay kandidatong vice-gobernador sa kanilang luwigan at katandem ni Uwaminal na tumatakbo namang gobernador sa May 2022 national at local elections sa bansa. Samantala sa iwalay na FB post, kasabay ng kanyang pakiramay sa pamilya, Gutierrez, nag-alok si Congressman Uwaminal ng 5 million pesos na pabuya para sa sino bang makapagtuturo o makapagbibigay ng impormasyon sa ika-aresto ng mga suspect. Naasilat ang tropa ng militar ang tangkang pananabutahe ng mga rebel ng New People's Army sa isinagawang relief operation ng pamahalaan sa mga biktima ng Bagyong Odette sa Southern Leyte. Ayon sa report, matapos makasabok pa ng mga elemento ng 14th Infantry Battalion ng Philippine Army ang mga rebelding NPA sa sitio Pananghuisa, Barangay Tigatipunan, Abuyog, Southern Leyte, lakong alas 9:45 ng gabi. Sa nakalat batid ng militar, plano ng mga rebelding NPA na maglagay ng mga roadblock para kulimbatin ang mga family food packs na ipamamahagi sa mga residente na naapekto ng Bagyong Odette sa Barangay Katipunan ng bayang ito. Sinabi ng opisyal na magpapanggap muna mga rebelde na galing sa kanila ang ipamumungod ng mga relief goods. Ayon sa report, nais ng mga rebelding NPA na mantala ang pamahagi ng mga relief goods upang magalit ang mga to sa pamahalaan. Aabot sa kabuuang 528,000 pesos na halaga ng shabu ang nasabad
ng mga tauhan ng Southern Police District sa pangkaiwalay na anti-drug operation sa mga syudad ng Makati at Taguig. Ayon sa ulat, alas 2 ng hapon na maaresto sa ikinasang bypass operation ng Drug Enforcement Unit ang suspect na si Kathleen Pasua. Alas 2 kamakalo ng hapon sa may San Sibar Street, Barangay San Isidro ng naturang lungsod. Nasabot sa kanya ang dalawang plastic shade na naglalaman ng nasa 11.67 gramo ng hinihinalang shabu na may halagang 79,356. Dakong alas 5 ng hapon naman ang maaresto ng mga tauhan ng SPD sa may 94J Pineapple Street, Purok 2, New Lower Taguig City. Ang mga suspect na si John Michael Balyado, Danilo Montay, Delvis Diquilio at Alan Gamboa. Na-discover naman sa kanila ang 6 na plastic shade na may lamang 66 gram ng hinihinalang shabu na nakakalaga ng 448,000 pesos, 2 kalibre na 45 baril, 7 bala at ang 500 pesos marked money na ginamit sa bypass. Patuloy na pinaitig ng kapulisan ang laban kontra droga sa gitna ng umiiral na pandemya. At kahit na panahon ng Kapaskuhan, asahan ang patuloy na pagpatubad ng batas. Nakaditina ang mga suspect sa Makati Police Detention Cell at naharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165. Dahilan lamang sa simpleng pagtatalo, patay sa 29 anyos na street sweeper. Makakaraan itong pagsasaki ng kanyang pamangkin sa Caloocan City. Namatay noon din ang biktima si Artia Arjan Mijares ng KBS Compound, Kapanalig Street, Barangay 22 ng Luzon, saan hinang tinamang mga saksak sa iba't ibang bahagi ng katawan. Patuloy namang pinaghanap ang suspect na kinilalan si Jefferion Amigan 20 ng nabagid ng lugar. Sa investigasyon, dakong alas 11 ng gabi na magkaroon ng pagtatalo sa pagitan ng biktima at ng pamangkin nito. Ayon kay Bautista, magtatapon sana ang biktima ng kanilang basura bandang alas 11:30 ng gabi sa Talakitog Street nang sundan umano ito ng kanyang pamangkin na armado ng patalib at pinagsaksak ng sunod-sunod sa katawan. Bagamat sugutan ay nagawang na makatakbo ni Mga Mijares, subalit hinabol pa ng suspect at muling inundian ng mga saksak. Nang matiyak na patay na ang biktima ay mabilis na tumakas ang suspect. Isinasalalim pa ng pulisya sa masusing investigasyon ang motibo ng krimen at patuloy ang pagtugis laban sa naturang suspect. Samantala mga kaaksyon, nadakip ng pulisya ang siyang 19 anyos na lalaki matapos ang pagtangay sa isang motorsiklo sa barangay Abar First sa San Jose, Nueva City, Nueva Ecija. Nakilalang suspect na si Ace Mercado, 19, ng Villa Ramos Subdivision, Barangay Abar First sa nasabing bayan. At nabawi sa kanya ang nako umanong kulay pula at itinong motorsiklong Suzuki Raider. Ayon sa pulisya, ang naturang motorsiklo ay pag-aari sa Michael Jacob, 25 binata ng Barangay Putian, Karanglaan, Nueva Ecija at security guard ng Madya Supermarket sa Barangay F.A. Marcos ng nasabing Luzon. Dakong alas 1:30 ng hapon matapos mag-lunch break ay napansin ni Jacob na nawawala na ang kanyang motorsiklo na nakaparada sa parking area ng nasabing grocery store. Agad niya itong nireport sa pulisya. Doon din ay agad kumilos ang otoridad at nauhuli ang suspect dakong alas 7:55 ng gabi. Naharap sa kasong paglabag sa Republic Act 10883 o Anti-Carnapping Law of 2016 ang naturang suspect. Babalik po tayo mga kaaksyon sa ilang pa mga impormasyon na balita. Makalipas po ang ilang mga paalala.
Show. Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Pangasinan. Bilang mga kaksyon, tuloy-tuloy po tayo sa ating palatuntunan firing line. Siyempre, kasama niyo pa rin po ang inyong pong kaaksyon. Ako po si Action Commander Dan Tisel. Inaasahan na wano ng Department of Health ang pagtaas ng kaso ng COVID-19 kasunod ng pagluwag ng restriction o alert level. Ayon kay Health Undersecretary Maria Rosario Berhire, ang pagtaas ng kaso ay dahil sa holiday-related mobility at pagiging kampante sa minimum public health standards. Kaya man patuloy anyang binabantiyan ang sitwasyon kahit hindi pa rin anya matiyag kung ang pagtaas ng kaso ay dahil sa Omicron variant. Nanawagan si Verhire sa publiko at sa mga LGU na tiyaking maipapatupad ang mga protocol sa kaligtasan at mabakunahan ang bawat Pilipino. Samantala, wala pa rin naman ang bahis-basyan upang itaas ang alert level sa bansa sa gitna ng pagtaas ng COVID-19 cases ngayong Kapaskuhan. Ayon kay Interior Local Government Secretary Eduardo Año, sinabi ni Año na tatalakayin pa ng Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases ang bagay na ito. The IET has yet to meet on this. On our end, we will strictly implement the compliance to minimum public health standards and prevent super spreader events. Noong Martes ay napayag si Octo Research Fellow Dr. Guido David ng pangamba matapos may tala ang daily positivity rate sa National Capital Region sa mahigit na 5%. Nagbabala si David na maaaring higit pa sa holiday uptick ang naturang pagtaas ng kaso. There is no concern that it's just a holiday uptick. Please be advised that the situation is changing in the NCR and we must now be very mindful of minimum public health standard. Giit pa nito. Dalawampung minuto bago sumapit ang alas 8 po ng gabi. Samantala sa ilang pang mga impormasyon, balita, mga kaaksyon. Dinipinsan ni Health Secretary Francisco Duque III ang desisyon ng Department of Health na hindi muna mag-post ng daily COVID-19 tallies sa social media simula sa isang tao upang magbigay daan para sa qualitative at situation report sa website nito. Siniguro ni Duque sa publiko na magbibigay ang DOS ng mas maraming analysis at situational reports sa daily COVID-19 tallies na mas madali upang maintindihan. Unang-una, hindi naman tama para sabihin na hindi mag-ulan DOS ng kaso. Pinag-isala yung ating case bulletin at yung situational report, pero ito ay mas magiging qualitative, yung hindi lang puro numero. Mahirap na puro numero yung inalabas natin. Kailangan mayroon ng story sa likod ng mga numero para mas maganda ang analysis at mas maintindihan ng taong bayan. Ayon pa sa DOH, naglalaman din ang public tracker ng detalyadong impormasyon sa COVID-19 case bulletin at daily situational report. Sinabi ni Duque na isasama rin ang iba pang updates at impormasyon sa iba pang programa ng DOH sa katulad ng anti-firecracker drive at vaccination campaign sa bansa. Isasama na rin mga public health world news. Hindi lang puro COVID kasi ang dami-dami rin ibang sakit. Kagaya ng iwas papunto campaign natin, yung ating vaccination program, bigyan din natin yan dahil yan ang may halaga ng mga public health programs na dapat maibahagi rin sa bayan. Natunto naman ng Department of Health ang 22 close contacts ng ika-4 na Omicron variant sa Pilipinas. Kabilang dito ang asawa ng pasyente na nagpositibo sa COVID-19 ayon sa DOH. Inalahad din ang ahensya na kasalukuyan nitong biniberipika
ang resulta ng close contacts at nakikipag-ugnayan sa Regional Epidemiology and Surveillance Units upang suriin ang estado ng kanilang kalusugan. Sa ika-4 na kumpirmadong kaso ng Omicron variant sa bansa ay isang biyahero galing sa Estados Unidos na dumating sa Pilipinas sa November 10 sa kanyang Philippine Airlines flight. Pero pareho silang isinalin sa test ng kanyang asawa at agad na in-isolate pagkalabas ng positibong resulta ng COVID-19 test base sa DOH. Nakadagdag muling swabang dalawa, subalit hindi pa nagbibigay ng detalye ang mga opisyal hinggil dito. Labing 8 minuto bago sumapit ang alas 8 po ng gabi. Samantala sa ilang pang mga impormasyon, balita mga kaaksyon. Sinabi ng US Food and Drug Administration na malamang na magre-resulta sa maling impormasyon ang paggamit ng antigen test laban sa Omicron variant. Sinabi ng ahensya na kung mag-negatibo ang resulta ng antigen test, malaki ang posibilidad na false negative ito, lalo na kung may sintomas na ang taong sinuri sa COVID-19. Ito'y dahil kulang sa sensitivity o pagkilala ang antigen test sa Omicron variant. Kaya naman kailangan ng pangalawang paggamit ng antigen test at kung negatibo pa rin sa kabila ng paglitan ng mga sintomas, kailangan ng paggamit ng polymerase chain reaction na RT-PCR na mas tiyak umano ang resulta. Matatandaan na taranta ang gobyerno ng US sa mabilis na pagkalat ng Omicron variant na napatunayan ng mas marami na ang biktima kaysa Delta variant. Upang maproteksyonan ng mga Amerikano sa Omicron variant at malapatan agad ng karampatang aksyon medikal, bumili na ang gobyerno ng 500 million unit ng antigen test para magamit nila. Labing 5 minuto bago sumapit ang alas 8 po ng gabi. Sa ilang pang mga impormasyon, balita mga kaaksyon. Hinahamon ngayon ng isang grupo ang Commission on Election na tuluyang tanggalin o disqualified ang ilang party list na darating na eleksyon sa dahilang hindi raw kinatawan ng mga nabanggit ang mga sektor na kanilang napili. Ito naman ang pahayag ng Samahan ng Progresong Kabataan o SPARC noong araw Miyerkules sa poll body 3 araw bago ang 2022 dahil sa panlolok raw ng isang party list na nagpupusturang bahagi ng napagsasamantalang sektor kahit hindi naman talaga. Instead of granting marginalized sectors much needed representation in Congress, these slots are instead taken by the elite pigs who already run the system that drains the poor of their lives. Spark National Coordinator John Lazaro sa isang pahayag, the fact that the seafarer party list Marino has not fielded a single seafarer as a candidate of the House of Representatives should say it all about who this bogus party list really represent. Ika-24 ng Disyembre na maglabas ang COMELEC ng tentative list ng 171 party list groups na posibleng makasama sa 2022 national election. Posible ang sa January 7 pa mailabas ang pinal listahan ng mga kandidato sa 2022 election. Ani COMELEC spokesperson James Jimenez, at dahil dito pwede pang madisqualify o deklarang nuisance candidate ang ilang nasa tentative list sa ngayon. Itinatag ng Republic Act 7941 ang party list system sa Pilipinas sa layuning magkaroon ng kinatawan ang mga napag-iiwanan na pagsasamantalahan at nasa laylayang sektor ng lipunan upang makapagpasa ng mga batas na mapakikinabangan ng buong bansa.
Ayon pa sa Spark, questionable ang pagpapatakbo ng Mothers for Change o MOCA. Party list kina dating AWA Deputy Executive Director Muka Uson at Miss Universe Philippines 2022 runner-up Michelle Gubabaw kasi hindi naman sila nanay. Ni minsan daw ay hindi pag nagtulak ng aktual na issue ng kamataan ang Duterte Youth Party List sa legislatura na siyang pinangalan pa kay Pangulong Duterte. Kilalang grupo sa ginagawa ng red tagging sa loob ng Kamara. The marginalized sectors deserve to be genuinely represented to aid their concern not for their genuine needs to be bastardized by leeches who seek public office for private gain. Ika ni Lazaro, we have had enough of our exploiters also being our rulers. It is high time to bring about a government that fully represents the masses. Ilan sa mga naging controversial na party list noon na nalalo pa nga sa eleksyon ay ang Anggaling Pinoy. Naging kinatompa nila sa Kamara ang anak ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo na si Mickey Arroyo kahit na hindi naman siya tricycle driver, security guard o magsasaka na nirepresenta na dapat ng grupo. Ayon sa Supreme Court noong 2013, hindi na kailan na maging representative ng any marginalized and underrepresented sector ang mga party list group. Sa kasalukuyan, hirap na ang mga mahirap at underrepresented sector na makipagsabayan sa mga kumakandidatong mga mas mapera at may makinarya pagdating sa distritong naglalaan ng posisyon sa Kamara. Sampung minuto bago sumapit ang alas 8 po ng gabi. Samantala sa ilang pa mga impormasyon na balita, sinabi ng Malacanang na nakatakdang lagdaan bukas ni Pangulong Rodrigo Roque Duterte ang panukalang 5.024 trillion pesos na budget para sa 2022 para maging ganap na batas. We expect the President to sign the budget tomorrow. It is what is in the schedule ayon kay Acting Presidential Spokesperson Harry Roque. Carlo Nograles pala, ano ba yan? Ang paglantas sana sa budget measure ay naunang tinagda sa araw ng Martes, subalit sinabi ni Nograles na patuloy pa rin nire-revisa ang national budget kaya't hindi natuloy ang paglagda ng Pangulo. Anyang panukalang budget ay gagamitin para pondohan ang pagtulong sa mga biktima ng Bagyong Odette na minasak ng mga komunidad sa ilang rehiyon bago pa sumapit ang araw ng Pasko. With a new budget with a fresh sourcing of funds from the NDRRMM, funds are fresh sourcing of funds from the 2022 GAA plus fresh QRF or Quick Response Fund, we will be able to address the need for construction of our countrymen worst hit by Typhoon Odette. Anya, kapon niratipikan ng Senado at Kongreso noong December 15, ang budget bill ay naglalaban ng COVID-19 related allocation kabilang na ang 50 billion pesos na pondo para sa special risk allowance ng mga medical frontliners at iba pang 50 billion piso para naman sa booster shot. Mayroon din alokasyon na para sa COVID-19 laboratory network commodities, Department of Health Epidemiology and Surveillance Program, pagbili ng gamot, medisina at bakuna na aprobahan ng Food and Drug Administration at Health Facilities Enhancement Program ng Department of Health. Hoy, magandang gabi kay Teacher Rose Torres Pascua. Teacher Rose Torres Pascua na nag-view sa ating FB Live. Happy New Year po sa inyo at sa inyo pong pamilya. Walong minuto bago sumapit ang alas 8 po ng gabi. Samantala sa ilang pang mga impormasyon, balita, mga kaaksyon. Nanggagaliti ang ilang nagtatanggol sa kalikasan sa kontrobersyal na desisyon ng gobyerno ni Pangulong Rodrigo Duterte sa open pit mining, bagay na ginawa ng Estado para isalba ang ekonomiyang napinsala ng COVID-19 pandemic. Ang desisyon ni Environment Secretary Roy Simato noong December
23 ay pagbaligtad sa ban ni nooy dating DNR Secretary Gina Lopez sa bagong open pit mines na ipinatupad noong 2017 dahil sa epekto nito sa mga komunidad at kalikasan. We condemn the Duterte government's lifting of the open pit mining ban when people are still responding to the plight of millions affected by Super Typhoon Odette. Talk about priorities in this time of crisis. Ayon kay Kalikasan PNE National Coordinator Yun Dolce. Adding insult to the injury of many Odette victims, open pit mining is actually responsible for the devastation of watersheds in regions heavily afflicted by the typhoon such as Caraga, Negros, and Central Visayas. Abot na sa 397 ang patay dahil sa Typhoon Odette ayon sa huling ulat ng National Disaster Risk Reduction and Management Council ngayong araw. Maliban pa yan sa 5.51 billion pesos na pinsalang idinulot ng bagyo sa agrikultura at 16.71 billion pesos sa infrastruktura. Ayon pa kay Dulce, disinformation lang ang bangako magdadala ito ng pera para sa economic recovery, lalo na 12% lang daw ng mineral resources na nakakuha sa Pilipinas ang nakababalik sa ekonomiya sa pamagitan ng mga buwis, bayarin at royalty. For every 10 pesos worth of minerals they will plunder, only a peso will return to the Philippines. Banggit pa ng Kalikasan PNA. For the past 26 years, our poverty rates have only worsened while mining revenue steadily increased. We are left with areas like the Marcopper open pit mines, forever scarred and polluted and fit for human life. Nanawagan ngayon ang grupo sa iba't ibang mga pro-environment Filipinos na magkaisa at biguin ang pro-mining Duterte Marcos Alliance sa 2022 at ibalik ang open pit na mining ban, maliban pa sa paglagay ng moratorium sa mga bagong mining projects. Ngayong taon lang din ang ilift ni Digong ang moratorium sa new mineral agreements na ipinatupad ng 2012 para patasin ang kita ng gobyerno at pondohan ang mga proyekto gaya ng infrastruktura. Kahapon na ng banata ni Bagong Alyansa Mga Kabayan Secretary General Renato Reyes Jr. ang bagong administrative order ng DNR, lalo na't ginawa ito habang abala ang lahat sa Kapaskuhan. This move is happening the final months of the Duterte regime. Pabaon ba ito? Ni Reyes, sinagot naman ni Acting Presidential Spokesperson Carlo Nograles ang mga kritisismo sa utos ng DNR at sinabing maraming benepisyo dito habang tinitiyak na hindi nasisira ng gustong kalikasan. Yung objectives po is to revitalize the mining industry and usher in significant economic benefits to the country, the development of other industries and increasing employment opportunities in rural areas, thereby stimulating countryside development. Ani Nograles, meron naman po mga nakalagay na conditionalities and requirements na bago sila payagang magbukas ang open pit mining. Ilan sa mga kondisyones ang mining project feasibility study sa programang magpapakitang hindi magdudulot ng hazards sa public health and safety ang proyekto at hindi ito maglalabas ng delikadong chemical sa environment at iba pa. Kailangan din na maglusad ng komprehensibong stakeholders involvement process habang tiniyak din ang kaligtasan ng mga nagtatrabaho sa minahan. Dapat din daw na may oversight committee na magsisigurong walang malalabag na administrative order. Kinastigo naman ng Bayan Muna Party List ang gobyerno, lalo na ginagamit ang dahilan ng gobyerno ang economic recovery para mga panumbalik ang paminsadang pagmimina. Open pit mining is most environmentally destructive form of large-scale mining, ani Bayan Muna Chair at 2022 Senatorial Aspirant Nery Colmenares. Tatlong minuto bago sumapit ang alas 8 po ng gabi, mataas pa rin ang porsyento ng mga Pilipinong puno ng pag-asa sa pagsalubong ng bagong taon. Kaso ito na ang consecutive year na mas mababa ito kumpara noong panahong wala pang COVID-19. Hinang ito ng Social Weather Station sa pag-aaral na ginawa ng ikatlong linggo ng Disyembre 2021. The National Social Weather Survey, December 12 to 16,
found 93% of adult Filipinos entering the New Year with hope rather than with fear ng DSWS. The difference from 91% recorded in 2020 is not statistically significant, but both readings are below the pre-COVID-19 96% in 2019. Sa kabila nito, 7% ng mga Pilipino ang may takot sa dibdib sa darating na taon. Walang pagbabago simula 2020. The percentage of those who are entering the new year with hope rather than fear is higher among those who expected a happy Christmas. Sinimulan na naturang organisasyon ang Hope for New Year survey sa pagtapos ng taong 2000 kung kailan nakakakuha ang Pilipinas ng 87%. Taong 2020 nang una makapasok ng COVID-19 virus sa Pilipinas, dahilan para isara ang maraming trabaho, mga eskwelahan at pagmawalan ang maraming aktibidad. Marami pa rin pag-ipit sa pagkilos sa bansa para hindi na dumami pa ang nahawaan ng nakamamatay na sakit. Pero nung kumpara nung taon ng 2020, tumaas sa mga may pag-asa sa pasok ng bagong taon sa Metro Manila na 95%, dating 90%, sa Balance Luzon 93%, sa dating 92%, at sa Visayas 88%, 90% sa dating 88%, samantalang sa Mindanao ay nanatili sa 93%. Bueno mga kaksyon, wala na po tayong sapat na oras sa ating pambalatuntunan firing line. Sa technical side, nakasama po natin si Action Conrad Alvarez. Ang inyo pong kaksyon, ako po si Action Commander Dante Serra. Magandang gabi po sa inyo lahat. Una sa balita, una sa aksyon, sama-sama tayo, Pilipino. Aksyon! Radyo!